Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So today, sorry for my face. I did my brows and my face already so that we will be able to concentrate and review this product, which I'm super excited. I got this from Beauty Glazed. Okay, so this is their Meet Your Match eyeshadow tray, which is the Beauty Glazed color board. We will be testing this out, and I know this cost 500 something on Shopee. I'm going to place the link on the description box so that you will be able to check it out as well. And I'm super, this one is, ano siya, naka-sale siya guys sa Shopee. Tingnan nyo naman ang packaging. I'm super excited to try this one. But then, there's an issue going on regarding Beauty Glaze about asbestos, I guess. Then I did some research as well because, you know, as a makeup enthusiast, you also want to know what's happening. So a lot of people are afraid to use Beauty Glaze cosmetics, and I found out that there's a certain videos that I will be showing to you on the description box that there's a YouTuber who has this certificate from Beauty Glaze, and please check it out. I'm not going to talk about it because it's a long video, and it's her credit as well because of her resources. She was able to get those certificates. All I can say is that I have this statement from Beauty Glaze that they placed on their website regarding this issue. So I'm not going to take it out to talk about it. And luckily, this one is not, this palette is not part of that, the so-called parang merong magkaka-cancer or something. So I did my research naman. So super happy, and I got this. And then dun sa whole video ko sa Shopee haul, sinabi ko dun na almost 2 months. Hindi pala, 1 month. I've checked the time when I ordered this. So 1 month, approximately 1 month. And 1 month siya bago dumating. Kasi nga, diba, pandemic tayo. Dito, the price is 1,300, and it was on sale. It was 569. So they have their link. I'm going to place the link in the description box. And without further ado, we're going to open this one because bagong-bago nga siya. And thank you so much for your support, guys. If you're a returning subscriber, thank you so much for being here. And if you're new, aray, please don't forget to like, share, and subscribe. Bakit ayaw niyang magpa-open sa akin, besh? Need siya ng gunting. But wala akong gunting dito, so masisira ang palette natin ito. I'll be back. Ano na talaga tong camera na to? Ang tagal na to. Tagal na ng camera na to. Diyos ko, bakit ganun? Ayaw na niyang mag-focus sa akin. Minsan din, ang super dark, kahit naman marami akong lights dito. Bakit ganun? So, yan na, guys. Ang dami ko ng sat-sat. Open na natin siya, and talagang naka-box pa talaga. I'm super excited kasi ang dami ng colors, and I wanted to try it myself kasi beauty channel nga to, diba? Tadaan! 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 So, dyan lang muna to. Itatapon ka mamaya. So, ito siya, guys. Super excited. So, yan. Talagang may pa-spray-spray. Pero, dinisinfect ko naman to siya pagdating talaga. I-disinfect din natin yung loob. So, yan na siya, guys. Wow. And by the way, guys, ginamit ko sa pangkilay ko is yung Beauty Glaze na eyebrow gel. So, tada, ang dami nito. Paano kaya natin ito matatry? Don't worry, kasi gagawa ko ng mga videos na gagamitin din to para naman matry natin lahat. So, ititas lang natin ngayon. Kanyang color pigmentation. Alo, guys. Tingnan nyo, guys. Ang easy niyan dalhin kasi gano'n, no? Patingnan nyo. Yeah! Oh my God. Ganito siya. Ang ganda. Hala. Parang ayokong masira, no? Meron siya mga green, tapos, orange, then blue, tapos, purple. Ang dami niya, guys. Nakakalula kung ano yung uunahin ko nito. Kasi nga, we're more on favorite ko color na blue at saka yung parang gagawa tayo ng sunset na makeup at saka yung blue. Tapos, i-try natin yung mga ito, purple. Ang glitters kaya, tingnan natin, ha. Hala ka. Hala. Ito yung glitters ng green. Ito, ita-try natin. Hala. Anong sabi mo, besh? Konting-konti lang yung tinouch ko. Natin ang glitters na, kasi glitters type. Glitter lover. So, dalawa yan lang yung glitter sa, dito na palette. I-try natin dito sa ating fingers. Oh, hala, asan kayo, besh?
Tapos itatry natin to parang orange. Yummy. Yummy ba? Grabe kaganda ang mga glitters. Uy, bakit ang glitters yung inuna ko, besh? Yeah. Ang blue naman na glitters yung aanohin natin. Dito. Ito. Hala, oh. Yan, ang ganda niya, besh. Na to, blue. Glitter to, besh. Hala, ang ganda niya, besh. Uy, sa last na palette. Hala, ipaglaban. Ipaglaban natin ang ating kalayaan nito. Or violet. Hala, uy. Silver sa ano. Ay, wala na. Magsialisa na lahat ng glitters. Ito na siya lahat, besh. Grabe, ang kintab lahat-lahat ng mga glitters. Grabe ka-pigmented, guys. Uy, super. No, I super love it na. Yung mga glitters talaga inuna, no? So, we're going to, na-swatch na natin siya. So, we're going to make a makeup look out of this palette. I think hindi ko maano lahat, pero itetest natin yung pigmentation, fallout, and then, review ko talaga total. So, I'll be back kasi hugasan ko muna to kasi hindi tayo makagawa ng makeup look, di ba? I'm back. So, back naman tayo sa packaging na hugasan ko yan ang kamay ko. So, tingnan nyo guys, super siya, compact. Kasi, yun naman talagang cover niya, oh. Tapos, pag ganun mo, dire-diretso na. Yan, next palette. Tsaka next palette. Ang bilis. And then, meron din ditong nakalagay na yung COLORBOARD Beauty Glaze. Honestly guys, nalilito ako kung ano yung uunahin ko. But, we're going to go for na lang. Itong orange look. Ano ko na lang dito ng bake guys in case meron namang fallout. So, ganda rin tong transition especially for brides. Pero we'll go with this. Tingnan natin. At ilapag natin siya sa ating dito. Hala, ang kulay niya, besh. Yung color niya na nandito, yun talaga ang color niya. Paglagay mo sa iyong mata. At wala siyang gaanong fallout. If you can see, pwede ko pa ipakita sa inyo ng malapitan. Oh, hindi siya chalky. Yan bang maraming nag-ano sa gilid. Yan. Tapos, tingnan nyo yung color niya. I don't know if nagre-register siya, pero ang ganda ng color niya, guys. Hindi ko alam kung ano yung gagawin natin, but then we'll go with the flow. At least, mas-watch man lang natin mostly yung mga colors. Super orange naman. Oh, walang gaanong fallouts. Tap the excess. Tapos dito, try natin dito sa baba. Oh, hala, uy. Oh, dark siya. Hindi siya wet, hindi ako gumamit ng wet para naman talaga natin ang kanyang pigmentation. So, tingnan nyo guys, ito yung color na ito. Pasensya na, merong nagpapanday gid. So, ma-distinguish niya talaga yung kulay niya. Ito yung dark orange at ito yung lighter orange na ginawa natin. Gusto ko lang mapakita sa inyo guys kung gaano siya ka-pigmented. And so far, hindi niya ako iniwan sa ere. Itong kanina, ito siya. Yan. Oh, parang nafe-fade niya agad ang yung color. Hala. So, ilagay lang natin konti daw dito. Parang lang. Playing with colors. Hala. Oh. Napapansin ko sa kanya talaga is yung color na nandito, yun din ang lapat niya. Hindi katulad ng ibang palette na pag ang ganda ng kulay, tapos pag mo, ang pangit, hindi mo makita yung kulay. Makeup is guys, makeup is art. Kaya wag kayong matakot na mag-try ng mga colors na kasi it will turn out good. Hala. Yan, na-try na natin siya. So what we're going to do is try natin tong color na kahit ano-ano na lang ginagamit ko, no? Itong parang dark brown. Swatch ko ha, para makita nyo. Dito. Hala ka, oh. Paano na yan? Ano na yan? So, lagyan natin ng crease, kunwari. Hala, oh. Talo niya. Wala na. Pakpak na dyan niya, Hindi naman ako bias, besh. I was able to try maraming makeup, shadow, and
So far, tingnan nyo ang lapat at tingnan nyo yung pagka-blend ng eyeshadow. Parang ang dali niyang i-blend. Tapos, parang marunong siyang makisama sa mga eyeshadow. Hindi siya patchy ha, in fairness. Hindi siya nagpa-patch. Halaka oh. Yan, wala na. Pack up na tayo, besh. Tingnan nyo yung eyes ko, besh. So right now, we will be using a glitter. So yung gagamitin natin glitter, alam nyo naman, super pigmented to. Ito yung parang, ito siya. Lagay natin sa inner part. Hindi na ako magko-concealer kasi para naman makita nyo. Maganda yung lapat sa kamay natin. Ito siya. Pero, ano yung lapat niya when it comes sa ating mata? Hala, uy. I don't know if kita nyo. Ay, ang ganda niya, besh. Oh. Oh. Tapos, konting-konti lang yung fallout. Guys, I have an idea. Ilalagay ko yung ito na palette, mostly, din sa lower part ng eyes ko. Light blue. Ito na blue. Test natin. Kasi mostly, itong mga color na to, hindi siya nagsha-show. Hala. Pero kung ano talaga yung color niya, yun talaga yung nakikita ko. As much as possible, tingnan natin. Oh, how much more kung basa siya. Light blue. So, we will be trying the dark blue. Parang ile-layer natin. Para na tong black eye besh. Ito naman. Lagay natin. Hala, uy. Hala guys, kita nyo ba yung color niya guys? Oh. Hindi. Wala. Hindi. Oh, tingnan nyo. Oh. Kunti lang. Gusto ko siyang i-line. Hala, pwede na siyang eyeliner. Uy. Gamitin natin ang ating blue glitter at ilagay natin dito sa inner corner. Yan. Oh, nakikita nyo ba yung kinang besh? Tapos, ang glitter na to, ilagay natin sa gitna. Hala, puro na to glitter. Para naman meron tayong maganda. Maganda paglagyan natin ng itong light na blue na glitter papunta dito. Hala. Hala, oh. Awa, oh. Oh. Kabila naman, we will be trying this palette. Yung green naman. At saka yung sa baba, itong parang purple. Or baliktaran. Depende na. Color would be, tadadan, this one. Ang gold brush na. Ang mga brush ko kasi, hindi ko pa nalabahan. Maglaba tayo after nito kasi maubos niya lahat ng brush ko. Yan. Oh. Next is, nakakalula pag ganito karami yung mo, no? Try natin yung pink. Yung light pink. Pink highlighter. A little bit dark. Ito siya. Hala, kumusta naman yung mo, besh? Eyeshadow na to. I-pack. Hala. Hala, ang ganda. Bet ko tong sa kabila na natin. Ito, ilagay natin siya sa ating dito, sa lids. Oh, makikita niyo talaga yung difference. Blend muna tayo, no? And ito yung i-dip crease natin. Try lang naman, uy. Para naman matry natin to lahat. Oh. Tapos i-drag. Let's drag this eyeshadow. Gamitin natin to. Ito gusto ko sana, ito na lang. Parang gray-gray. Hala. Ganda ng niya, uy. I'm a pretty girl. I'm stunning. Okay. Wala tayong plano sa mga looks na yan. Kaya maghustili kayo ha. Huwag nyo akong i-judge. I-test ko to para makita nyo yung Yan. Ay, nako, besh. Guys, napapansin ko lang. Wala siyang gaanong fallout talaga. As in, yun ang nilagyan ko talaga siya dito kapse in case na merong fallout. Pero wala naman. So, itong palette na naman to, ilalagay natin dito. Iti-test natin siya. So, before doing that, kukunin muna natin tong barrier na ginawa natin. Lighter green muna. Ito muna. Hala, uy. Hala.
line natin. Let's go for darker green ito. Meron siyang ano, konti lang. Hala, tingnan nyo guys. Merong konting fallout, pero ang dali niyang swipe it down, girl. O, gawin natin, i-line natin dito sa bandang inner side. Hala ka, uy. Tapos, dito sa outer. Imagine nyo na lang guys na nagtatry tayo ng mga ano ha. Hala, uy, super sparkling na ako. Ito. Lagay natin dito. Christmas tree. Welcome. Christmas. Welcome. So, yan na guys, na-test natin ang each eyeshadow. Not each eyeshadow, pero meron talaga tayong na-test na nandun sa each palette. So far, when it comes to pigmentation, ang ganda ng pigmentation niya. Wala siya ganong fallout. And then, super love all the colors. Especially yung color payout. Grabe, ang ganda niya. Tapos, ang bilis niyang i-blend. Ang dali niyang i-blend. Hindi sila para bang, ano ba yun? Parang, pag-blend mo, parang best friend. Ewan ko. So, I will be putting on my eyelashes and some contact lens and I'll be back. I'm going to finish my makeup and let's see whatever is the result. Ay, huwag niyo ako i-judge, ha? So, this is it guys. Natapos ko na rin yung whole makeup look and using this Beauty Glazed color board. And I'm super happy. I'm super impressed with this palette guys. Ang dali as usual yung sinasabi ko while blending this eyeshadow. Ang bilis niyang i-blend so far. And ang ganda talaga, para talaga silang magkapatid. And I super love for the price of 500 plus. I'm going to place it here. Super sulit talaga kasi ang dami mo talagang makukuha sa isang palette na lang, palette na to. 4 na siya and super sulit. Ang ganda ng pigmentation, especially sa mga glitters and sa mga eyeshadows. Walang gaanong fallouts and very true sila sa kanilang color. Kung ano yung color na nandito, yun talaga ang color na malalagay nyo sa inyong eyeshadow, paglagay nyo sa inyong mata. How much more kung babasain nyo pa yung palette. So, super na talaga yon. Makagawa na kayo ng eyeliner dito and lahat-lahat. Guys, I highly recommend this eyeshadow if you're a makeup enthusiast. So, I know a lot of people are skeptical on using Beauty Glazed products, but I'm not campaigning for them because this is not a sponsored video, but the quality of this palette is super good. And regarding naman sa statement nila, I'm going to place direct link on the description box and as well as the video nung lahat ng pinakita ng YouTuber. I forgot her name, but I watched her video and 2 video yung pinanood ko and mga research ko regarding this issue about asbestos and asbestos ba yun? Nakalimutan ko. So, yeah, I'm going to place everything and so far this eyeshadow talagang nakuha niya lahat ng parang heart ko dito. So, hopefully, meron ding eyeshadow na affordable din dito sa Philippines na ganito ka-pigmented, ganito kaganda. So, thank you so much, guys. And, by the way, guys, the link on the description box ha, if gusto nyo bumili. So, hindi naman to siya sponsored, but meron akong makuha konting commission on this. And, hopefully, you're going. So that's it guys. Thank you so much for watching and I hope you enjoyed this video. I super love this look and please don't forget to like, share, and subscribe. See you soon in the next video. Bye-bye for now. Saranghe. Ang ganda ng eyeshadow. Christmas na besh. Pangit ng hair ko. Pero, aura muna tayo.